Napanalunan ko lang yan sa ano? Sa YouTube, napanalunan ko lang yan. Shoutout, shoutout. Ah, sige. Sabihin ko yung ano, pangalan nito. Ayan, ang bilis nilang gumawa, oh. Tapos 20 lang ang singil sa akin, isang gulong. Labor 20. Yung paki-adjust na ano. Pati yung ano, manibela. Mura labor nila dito. Betty Bike Shop. Papalitan ng bearing yan? Papalitan ng bearing? Ayan, sila ang gumawa. Ano pangalan mo? Arnel. Arnel. Ikaw? Shoutout, shoutout. Steve Aquino. Ayan. Shoutout ni Walang Hamo. From Los Baños, Laguna. Walang Hamo, Andule.